So yun guys, magandang araw sa inyong lahat. Nandito kami sa ilog ng baby ko. Ako dyan. Ay ka na. Guys, kain na ako dito sa ilog. Magpipiknik kaming dalawa. Bali, wala silang pasok guys. Kaya kuan. Ako yung magsabi, magpipiknik kami dalawa. Bali, nandito kami ngayon sa ilog guys. Bali, kuan. Punta kami sana sa bandang itaas guys, pero masyadong malalim doon. Hindi kaya ng baby ko, kaya dito na lang kami. Bali, gagawa na lang ako ng parang swimming pool dito. Ayan, tabakan natin yan para lumalim dito sa paliguan ni Aldrin. Malilinisan muna natin bago kami maligo guys. Para maligo. Mas yan na lang. Then guys, medyo okay na konti. Tapos ito, ano natin yung pad dito para dumaan yung tubig dito. Para maanod yung mga dumi. Alis na dyan, alis. Matunda ka ng paa mo, ha? Antay? Dan saan tayo? Nabirukan dan? May jay? Ay? Kita dan saan? Ay, sun sa atin na eh. Mantay? Ate saja nakabulong? Oh, baka sa bali aja. Ate dyan ang dami. So guys, tinatanong nila yung kalabaw namin na nakawala. Pero nahanapan naman na. Sandali na, kuan pa o, marumi pa o.
kami nagkuhan. Gatong, alis ka dyan na, alis ka dyan. Nag-aaron kami guys kasi may magluluto kami ng kuhan yung ulam namin na kinuha lang namin dyan sa daan. Ayan guys, ito yung kuhan, oh, luluto ko lang. Bali, kuhan, pako tapos kuhan. Ang palaya na native. So ayan guys, ginutom ang baby boy ko. Binuksan niya na yung pagkain namin. Eh, magluluto pa lang sana ako dito guys. Nagpapaningas pa lang ako ng apoy. Siya kasi guys may ulam siya, itlog. Nilutuan ko siya kanina. Pero ako wala. Kaya nagpapaapoy muna ako dito. Kasi iihaw ko yung pan guys, yung ano ba yun, yung tako na konti tsaka ang palaya. Guys, gumagawa siya ng upuan niya, oh. Lagi na ako na magwan. Ganyan, oh. Oh, upo ka na dyan, upo ka na dyan. Wow. Oh, sandali ah, pagkain natin itong dalawa eh. Oh. Oh, magsubo ka lang konti karot na magluto muna saglit si Papa, ah. Sige na. Dahan-dahan lang amat tapon, ah. Wala kang pagkain si Papa. Sige na. Hindi mo ako tingin, ah. Hindi mo Sige, subo ka daw. Pakita mo sa kanila. Oh, subo. Sabi ko, hindi mo ako ipakita. Ha? Kikita ka nga nila. Sabi, luto mo na kaya. Ano ka nga natin? Ay, punta ka na. Siya na. Malis dyan. Malis ka dyan na. Malis na kasi magano tayo. Niluto ni Papa yung ulam. Yung ulam. Doon ka na kasi maligo ka na doon. Sige na, hintayin mo ako doon. Ulam dati naan? Yun o. Ano natin guys para hindi madaling mapunit. Gasan natin guys. Balutin natin dito.
Tapos ihaw natin guys. Alis na dyan, alis na dyan. Hi ka na anak. Pod. Hi ka na. Hi! Hi! Yung ulam. Allah! Init! Bakit ako? Nandiyan lang pati ito. Sabi ko, hindi mo iganyan yung kanin. Dalawa tayo dito, halika na, kain na tayo. Oh, kain na tayo guys. May sausawan kami dito bagoong. Tapos yung kwan, dahon. Sandali lang na, sandali lang. Baba ka konti. Ah. Yan guys, kain tayo. Dito ka na ulit. Dito ka po, okay ka po. Kain tayo guys. Ay, guys, may bitin. Magaling na ako kumain ng ganito. Oo. Wow.
niya si Tantan. Tayo ka kung ito. Tataran ni Papa. Tayo. Tayo ka. Tayo ko lang kung dinaktakan ni Papa na yun. Hmm? Sandali. Tayo ka muna sa kulit. Paano tayo makaupo? Dito ka, harap ka dyan, harap ka dyan. Hindi, harap ka dyan. Madahan. Ako dahon. Ayoko lang daan. Yan ka kanina. Papa. Ang sabi ko, umagang nagtatrabaho ka. Wala. Ha? Wala. Ay, gusto ko ba? Kain po. Kain. Dito ka. Dito ka. Dito ka kasi para makita yung mukha mo. Nabilis na ako. Ikainin nito. Tayo ka muna. Tayo ka muna. Tayo ka muna.
So ayan guys, tapos na kami kumain ng pagjengko. So, tapos maliligo na lang kami guys. Kasi busog-busog kami. Busog ka? Ha? Ligo-ligo na lang kami guys. Cut! Yang! Cut! Naglabig! Tara dito ka! Dito na! Ayaw mo na? Dito na! Dito ka para makita ka doon, hindi ka naman nakikita na oh. Nakapidyo? Wala? Yeah, ganda dito oh. Ganda. Dan guys, ngayon lang na naman kami ulit nakabanting ng baby ko dito. Dati doon kami sa bandang Qualitas na liligo. Kaso malilim kasi doon, mainit. Ay malamig. Mas maganda dito at meron konting araw kahit mahina. Ang linaw ng tubig guys, ang linaw. So yun guys, pauwi na kami. Bali tapos na kami nagpiknik ng baby ko. Oh, bye-bye ka na oh. Bye-bye! See you next video. Bali mainit na rin kasi guys, oh, sobrang init na. Sakit na sa balat. So yun guys, hanggang dito na lang. See you next video. Please subscribe, like and share. Bye-bye. Ayaw ko mag-